Hi mga yots! Welcome to my YouTube channel. For today's video, I'm gonna doing a cookie, chocolate chip cookies. If you wanna know, just keep on watching. Hello guys. Ito po yung ingredients na gagawin ko pong chocolate chips. First is the all-purpose flour, brown sugar, chocolate chips, egg, cocoa or cacao, baking soda and baking powder. I mixed it all, and butter. Okay, next we're gonna mix the butter and brown sugar. After we're gonna mix it, make sure it's all the brown sugar. Mix it well. Kailangan ng ko talaga na-mix siya at butter. After po ng mix, ilagay po natin yung egg. 3 piraso po. 3 pieces of egg. Yan. Nilagay na po yung harina or all-purpose flour, baking powder and soda, and cocoa. Mix na po natin. Gumamit po ako ng kitchen egg. After ko pong i-mix, ilagay ko po yung chocolate chips po. After po ma-mix, ilagay po natin sa fridge or freezer po para madali po siyang ma-form into circle po pag maggagawa na tayo ng mold. So ayan na siya, no, mag-wait na lang tayo ng 15 to 20 minutes po. Yan po siya. I-check lang po natin yung with ingredients natin kung okay na ba siya pwedeng medyo may konti pa. Another 5 minutes left. Set lang po yung oven natin ng 170 degrees Celsius po. Yan po siya. Kunin na po natin yung ingredients natin. Tcharam! Parang mix na. Yan po. Pwede na po siyang yan po siya. Ang hirap po ng vlogs. Hindi ka tanggalin ko na ito. Tagal mo tapos eh. Yan na po siya. Yan siya na po.
Ganito ko lang siya para madali siyang maano guys. Yung ice cream. Kasi mag-melt naman siya. Wait natin 20 minutes para maging crispy siya. Sarap. Para maging crunchy pa lang yung cookies natin. Cookies. Ouch! Init yots, mga init siya. Yan. Lambot, bigat. Cookies. Hindi, crunchy siya. Hindi naman kami dos-dos. So, ayan na po yung finished product po. Thank you for watching. Kain tayo. Ayun no. Kain na kami. Ito na po yung cookies. Nag-vlog ng cookies. Yan po. Just keep on watching po guys. Thank you. Thank you po sa panonood. Thank you po. Thank you. Subscribe na po kayo. Like and share. Comment down below if anong suggestion nyo. At saka yung mga ano po. Thank you po. Audio Jungle.